At isa, maganda ako, probinsya ng Guabacanes. Okay. Happy Fiesta po ulit ang dami ng Quezon dyan. Kamatang mahal. At kita po at isang ini bukod kang mga Elijah. Hindi po ba lang ang misyon ay malambat? Handa na niya po kaysa yan. Kapag mahal mo ang isang tao, ipaglaban mo. Kung dalawang mahal mo, paglabanin mo. Ladies and gentlemen, Mr. Fernando Po Jr. Mr. Fernando Po Jr. Ando na din. Dahil tanaw takanwanin. Ito ang ganda. Ganyan. At
Correct. Walang tayo, ladies and gentlemen, Mr. Fernando Go Jr. Sama-sama, tulong-tulong sa pagpapatay ng bagong umaga. Wala ba tayong palakpakan dyan, mga kaibigan? May sadya ka raw, Amang. Meron. Pero dalawa lang ang sadya ko dito. Yung dalawang magkatabing yun. Bakit mo sila hinahanap? Dahil papatayin ko silang dalawa. Bakit mo sila papatayin? Huwag kang tumawa po, Rock, kasama ka na rin. Bakit mo sila papatayin? Marahil hindi na ako namumukaan. May 2 taon na nakakaraan sa bahay ni Judge si Mayuga. Ako lang natirang buhay. Kaya kami hindi kasama dito ng Mayuga. Dahil papatayin mong bortang na ito. Ang hindi mo malakpak mamamatay. Ikaw ba yan, Georgia? Alam mo ba, Georgia? Ang tagal kita ginintay, Georgia. Nandito ka na pa rin. Ang ganda na trono mo. Ikaw lang ang isang nakaupo. Kung ikaw si Georgia, ito naman si Moira. Abot kamay na pa. Kakatang kita, Moira. Basta ka. Hindi dahil sa inyo, wala ako dito. Nabili na ba ako pakaldo? Salamat pare. Parang linggoy. Okay. Alam mo bang ko? Hoy, bulikis pa ka to yan. Ang mulos ka na, mulos. Yan ang piyesta po, Barangay San Roque Arbol. Eh po, pasalamat kayo po kay nalagyan ka ng community pero saan po kayo kapano yung perna.
Lester. Ayan po. Ayan, ayan tabi niyo po kay Pamagpasaya. Kay Barangay San Roque. Ayan. Mayang mabili po, kay kayo kay Kongan, Barangay San Roque, may palakpakan, dito sa Miguelalan, kaya kayang bukayan, hingin ng grasya, at iyang kapilanman, pasalamat kami, galing mamundukan, anya masayaya, hingin kong kapiyasan, hingin kong matula, matuwag kaya anakan, ulit na ditong magaling, tanong may mundukan, itang noli dampil, ninyo dampil mo rin, ako'y mayoran, tsaka sila kumpilan, hindi naman, ang kasawang tangan, anya masayayay, ano yung pansitan, kung ako, at lumapit kayo, mas nakalaritan, aking yung talento, San Roque, albol ayaw sa inyo, sulitan niya'y ikesaning baryo, magpakilala ko, yako ko kay Enzo, ulit romantiko, pwedeng ipalo yun, pwedeng kong Facebook, isuportan niyo po, bago tumula, dahil kitang dito, siyempre salamat po, kay kayo kay Kongan, palakpakan tala, rin magmanungkulan, siyempre kay Abela, rin ang bantay bayan, karasin ang obra, alalang kapagadan, maunang hinimal yung harapan, dahil kung salamat po, matwad kaya anakan, oy ako po'y puso, oy hirap ng bayan, Salamat, matwag kaya ba? Iyamin na naman po. Lumapit ako po, ibibigyan po ngayon kinatawang panayan from GMA7. Yan din po. Ay bentana po rin ulitan na rin from Bulaga. Yan naman po, iri ko yan, ang Popeye Jopit Baldivino. Opo. Yan mga kaibigan, ito po ang yung dalawang team pinagmamalan po ng Metro Manila at komedyante ng Metro Manila